Linog, Ginginid, and Ayun are just few local terms for earthquakes, while pagputok ng bulkan, pagtuga kan bulkan, paglupok sang bulkan, and pagbuto sang bulkan refer to volcanic eruptions in some of the Philippine languages. These terms reflect not only our cultural wealth and linguistic diversity, but also how deeply we are familiar with and have been affected by geologic hazards. I am honored that the Philippine Institute of Volcanology and Seismology, under the Department of Science and Technology, has embarked on the full realization of the DANAS project. With the support and monitoring of the DOST Philippine Council for Industry, Energy, and Emerging Technology Research and Development, as well as our partner institutions, Don Mariano Marcos State University in La Union and the University of the Philippines in Visayas, this initiative marks a significant step in advancing science communication and disaster preparedness by integrating local knowledge into our disaster resilience strategies. Our objectives are simple yet profound. We aim to create a culturally sensitive and gender-inclusive methodology. With the source books and informational videos, we encourage you to explore and apply the insights and strategies in strengthening disaster resilience and promoting science in our communities. Together, let's build a future where science and local narratives unite in delivering a brighter and safer tomorrow for the people. Ang salitang DANAS o experience ay ginamit natin para sa proyektong Disaster Narratives for Experiential Knowledge-Based Science Communication for Earthquake, Tsunami, and Volcanic Eruption. Ang purpose natin sa project na to ay makuha yung mga kwento ng ating mga kababayan mula sa iba't ibang parte ng Pilipinas na ginagamit ang lokal na pananalita. Ang gusto nating marating ay magkaroon tayo ng mga source books base sa mga kwento ng ating mga kababayan sa iba't ibang lengguwahe para mas nakaka-relate sana yung ating mga kababayan na gagamit ito. Pag lupok nga daw dako kayo, kami nagtanaw kami sa bulkan, kay nagkalayo bala siya, nag-awas ang nagtuo. Tapos nagtalbo ang daw kalayo nga kwan nga bato to. Daw pa na siya ng baab na lang siya. Kagason ang duta puti na isang abo. Hasta ang mga amon nga tanong, nga mga saging. Way na sang dahon nga nag-amon dunglay na sa buong saging. Nakuan dagdagan sang abo, nalayong bala siya. Napasok. Tungkol sa kainit sang abo. Daw mo isplasimento, kaya suba na mo niya, pagbalik na mo niya, yung sili, kada mo daw. Ang suba ng nahali niya, ano din na yan, nang wala kasing tubig ng pinta. Wala ka din yung pinta ng tubig. Kundi ang nagawasan mo may mga tukang kuburan na skillet. Amo nagiglang na, at nilaan sili, mga orang, ulang na na. Makita nimo ang kaitom siyang aso, kalayo, o kanang mga bato, kay magbagam ng bato, nga murag bukuyo ka na sa aso, tus babaw. Katong mga bato nga magbagang mugawas, makitaan kini mo nga kuan makagawas, pero katong mga dagkong bato dili kagawas, muuli ra dito sa baba. Ito na siya mo sulbong ba? Kanang aso dito mo sulbong murag limis gid na sige itom kayo. Itom. Itom. O walay hangin,
kutob siyang abuton dito, magpasaka gini siya mayo. Pag asa ganing pabor sa hangin, adto na siya dito mo buog abo. Dili man abot dito kuan kay mo anak pa man siya dito. Itom sa naabo. Abo nya sa ibabaw nagkaputi siya dayon ni kuan ang abo ni split ang abo ngadto sa mga kasikpit nga barangay. Nakita na ko to mga nagdagko nga kalayo nag-ambak diri sa kabatuan. Yan nag-ambak kag gaulbo ang kalayo. Di sa kabatuan naman ay kabatuan da. Oh, nagi na mo ambak. Dadang hihala kabatuan. Kalayo bigyan ng dagko kalayo naghuhulwa sa babas kan laon. Knowledge is crucial for geologic disaster preparedness. The DOST source books provide clear, local language descriptions of earthquake and volcanic hazards. By understanding these hazards through the lived experiences of survivors, you are taking a vital step towards disaster resilience. Use the DOST source books and additional resources to enhance your geologic disaster preparedness. Let's come together to build a safer, more informed community. Your awareness and action make a difference.